Good day mga kaplanatics! Samahan nyo po ako ngayon at total day off ko naman, ipagluluto ko kayo ng tadan! Malunggay! Ginataang malunggay or kung tawagin namin sa Bicol, kinunot na malunggay. Kaso hindi pating kasi sa Bicol lalagyan namin dito pating. Lalagyan lang natin siya ng galunggong. Ayan, kumukulo na si galunggong. Himay natin yan guys. Yan ang pagsasawag natin kay malunggay or kay kinunot. So yun guys, ano, ito. Yan, hinihimayin na ni Mrs. Ito, dami niya nang nahimay. Siya na lang maghimay kasi matulin siya maghimay. Kaysa sa akin, so ito na guys, huwag natin patagalin to. Lutuin na natin siya. Yun, ito na ang ating gata. At hinimay na rin natin ang ating galunggong. At syempre di mawawala ng sibuyas, sili, konting bawang at konting luya. At syempre paminta. Ngayon sisindihan na natin si gata. Bang! Sinindihan ang ating gata. Ilalagay natin ang ating asin, isang kutsarang asin. Yan. And then, lalagay na rin natin tong sibuyas, bawang, at konting sili, at konting yan, konting sili, konting luya. Ngayon, pagkalagay natin nung guys, ito na. Haluin natin siya hanggang kumulo. Yan, hanggang kumulo yung gata. Ito isang gata na lang. Wala na tayo nung pangalawang, tinatawag na pangalawang gata. Ito isahan na lang. Pag kumulo yan, lalagay na natin si malunggay. Yan. Pero sa ngayon, yan, habang pinapakulo, huwag kakalimutang haluin. Yan. So yun po mga kaplanatics, after 10 minutes, kumukulo-kulo na ang ating gata. Yan. Pwede na nating ilagay yung ating hinimay na galunggong. Yan. Yan, galunggong. Yan. After 10 minutes, nilagay natin si galunggong. Hinimay na galunggong. Yan. Ano naman mga planatics, no? Sarap niyan, galunggong. Ubusin natin to. Yan. Yan. Talagay ng galunggong. Haluin natin ulit siya mga kaplanatics. Halo. Yan. Yan. Halo lang ng halo. Halo. Yun. After 10 minutes, nilagay natin si hinimay na galunggong. And then, haluin lang ulit ng haluin mga kaplanatics. Yan. So yun. After 5 minutes, mula nung inilagay natin yung galunggong, makikita mo, talagang kumukulo na siya guys. Pwede na nating ilagay si malunggay, hinimay na malunggay. Yan, ganyan natin guys. Si malunggay. Kalagay mo ng kaunti, pwede natin siyang haluin. Malunggay. Siya mga kaplanatics. Yan, kita nyo kumukulo-kulo pa rin. Haluin natin siya. May sabaw pa rin siya guys. Yan.
hanggang matuyo yan guys, hanggang matuyo yung gata niya. Saka natin siya masasabing luto na yung ating kinunot kapag natuyo na ang kanyang sabaw. Mga kaplanatics, oh, kulay niyan. Nag-aagaw na yung kulay ng isda tsaka ng malunggay. Sabayan pa ng konting sili. Konti lang ginamit natin sili kasi may mga batang kakain. Pero sa mga mahihilig or matatapang sa sili dyan, kahit puno nyo ng sili to, walang problema dahil napakasarap na kombinasyon ng malunggay, gata, galunggong at sili. Yan. Konti pa mga kaplanatics. Konting taste na lang, makakain natin ang ating kinunot. Papatuyin pa natin ng konti mga kaplanatics. Yan. Luto na ang ating kinunot mga kaplanatics. Kita nyo naman, oh, kinunot, pinato yung gata sa malunggay. Oh, ngayon papatayin na natin siya. Kasi luto na siya eh. Then naghiwa tayo kanina ng dalawang kalamansi at piniga natin. Lalagay natin siya ngayon pagkapatay ng apoy. Yan. Yun mga kaplanatics, ganun lang kasimple ang pagluto ng kinunot na malunggay. Yan o. Yun, titikman na natin siya mga kaplanatics at luto na siya. Kain na tayo guys! Woo! Ito na siya mga kaplanatics. Siyempre, di mawalang panimplang tuyo. Ang pangmalakasang kanin. Ayan. Ayan. Sarap niya mga kaplanatics. At meron din tayong kusido. Ayan. Ayan. Sinabawan na may talbos ng kamote at kunting malunggay. Kamatis. Ayan. Kusido. Kinunot. Tuyo. Siyempre, meron tayong panulak na cola. Ayan. So, kain na tayo mga kaplanatics. Woohoo! Ayun mga kaplanatics, kita nyo naman ano, nag-day off, nagutom, kaya nagluto. Ngayon sa huli, sobrang gutom, yun, lumamon. So yun mga kaplanatics, that's all for today. And yun, kung nagustuhan nyo ng konti yung ating video, like nyo naman. And sa mga di pa lang subscribe dyan, subscribe nyo na para updated kayo sa ating mga panibagong video. So yun lang po, maraming salamat po. Hup hup!